Sira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Sarah's Secret File. Si Sarah na isang transgender na ngayon ay heartbroken at napasabing ang hirap palang magmahal bilang isang transgender. Dalawa sa kanyang relasyon ay failed. Pakiramdam niya na gamit lang siya ng mga lalaking minahal niya. Bakit nga raw ba ganun kahirap magmahal ang isang taong tulad niya? Bakit mahirap magmahal kapag trans or ladyboy? Bakit palpak lagi ang ending ng kanyang relasyon? Bakit pinagpapalit na lang siya palagi? Well, at least sabi niya, makaka-move on din siya. Makaka-move on din siya. And besides, low-key, nasiraan din naman niya yung ex niya dito. Nasiraan kasi sinabi niya yung ex niya na isa na si Rog may putok. Bukod pa doon, hindi tuli. De, charot lang with Harot. Well, ganun talaga kapag nagmamahal ka. Lahat ng mga bagay na akala mo hindi mo kayang tanggapin, tatanggapin mo kasi nga, mahal mo. Tsaka ano ba naman yung mga bagay na yun? Pwede naman ma-improve yun eh. So kung dati may putok siya, ngayon may ensymada na siya. Corny ko ba doon? Hindi. Kung baga dati may putok siya, pwede mawala yung putok niya kasi sumabog na. Ganun. O kaya kung dati, di pa siya tuli. Ngayon, hindi pa rin. Or pwede nagpa-circumcise na. Yung ganun, depende. Anyway, kabisyo, ang mahalaga rito, bumabango, nasa self-healing, nasa loving yourself, era ka or ira ka, yan ang mahalaga. So, pakinggan na natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Ang ganda na sana ng SF pero may part na bigla akong natawa. Bakit naman kasi may amoy putok at merong parte na hindi tuli? Ganda na ng storya eh. Basta self-love na lang para sa SF sender na si Sarah. Move forward. Siguro, touch yourself na lang. I mean, love yourself. May point din na dahil sa transgender ka, baka may hinahanap sila na wala sa'yo. Move on na lang at makakahanap ka din ng isang tao na tanggap ka ng buong buo at pipiliin ka forever. Happy Wednesday, DJ Rocky. Maraming salamat from JP. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Kung magaling pala ang mga lalaking magloko, bakit ang galing ng mga babaeng mag-ungkat ng past issues kaya ang hirap mag-move on? Nahirapang magmahal pero nagiging consistent sa pagiging marupok? Naglolokohan ba kayo? Sender, aanhin ang amoy putok
at hindi tuli. Kung ang katulad mong may behavioral issue, hindi ginagawang big deal yon. Huwag ka na lang mag-move on, no? O, sa mga lalaki dyan ni sender na nagloko, narinig nyo yun ha? Amoy putok, hindi pa tuli, what else? Malaki ang tiyan, malaki ang ano, ay, nasa sa inyo na yan. Hindi ko sure sa inyo. Actually, hindi ko alam yung point dito ni Charles Sancho, pero binasa ko pa rin. Okay, ito pa sabi ni Gab. Ang may papayo ko lang sa sender natin na si Sarah na transgender ay buti na lang at nakapag self-love ka at hiwalay na kayo ng mga ex mo na yon. Hayaan mo na lang sila at magpatuloy ko lang sa ginagawa mong pagtatrabaho sa buhay. Lagi kang magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap mo dahil buhay ka pa at meron ka pang presence of mind. Maghanap buhay ka lang para sa kinabukasan mo at para sa sarili mo. Ang taong tulad mo ay binibiyayaan ng may kapal ng tunay na pagmamahal. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-antay ka lang. Yun lamang po. Maraming salamat. Shout out DJ Rocky. Pinakamaganda ka talaga sa aking puso at isipan. Walang halong charot with Haron. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Robert Jason. Mahirap talagang magmahal lalo na kung mahal na mahal mo talaga. Para move on ka, libangin mo ang sarili mo, mag-solo trip ka kung gusto mo, pero bahala ka na kung ano ang gusto mong gawin para maka-move on. Basta wag mo na siyang isipin at hayaan mo na yon. Yung putok at tuli ang nagdala sa akin ngayong gabi. Ako din, natawa talaga ako ngayong gabi dahil dun. Buti na lang, ang galing ko rin talaga alam mo yun, mag self-control. It's all in the mind. It's all in the mind. Buti hindi ako natawa dun sa part na yun habang nagbabasa ako kanina. Kundi, ay, sira ang pagbabasa ko ng story. Naging SPG secret file na bigla yung ating simpleng secret file this Wednesday night. Anyway, madami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. At halos lahat naman ng mga nag-comment, tuloy mo lang yung pag-move on mo, focus ka lang sa trabaho mo. Yun yung mga comment eh. Ang comment ko lang, ay naku, huwag ka na magtrabaho. Huwag mo na rin masyadong isipin yung pag-focus sa sarili mo. Oo, hayaan mo na lahat ng yun. Lunurin mo ang sarili mo sa pagkalumbay. Saktan mo ng saktan yung sarili mo hanggang sa magmanhid ka na, mapagod ka na. Sabi nga, ang sakit ang magpapatatag sa atin. Yung mga battle scars natin, yung mga invisible battle scars natin sa mga nagdaang nabigo nating mga relasyon, yun ang magpapatibay sa atin sa kasalukuyan at sa hinaharap. At yung taong hindi talaga para sa atin, ay hindi na dapat binabalikan o ipinipilit pang maging atin. Kundi dapat tanggapin na hindi talaga sila para sa atin. Kapag siya na yung kusang bumitaw, hayaan mo lang. It's not about you. It's about them. It's their choice to leave the relationship. It's their choice. To pick someone else or to choose someone else. And it's your choice to choose yourself. At kapag pinili mo yung sarili mo, never kang magiging talo.
Kasi kapag paulit-ulit lang nating sasabihin, itatanong sa sarili natin, kung anong meron sa akin, bakit kulang ako? Anong meron sa iba kung bakit yun yung pinipili? Kung paulit-ulit nating tatanungin yun sa sarili natin, parang mas lalo lang tayong malulugmok. Pero kung titingnan natin siya sa perspektibong, hindi talaga siya para sa akin. Ay, makakalandi na ako sa iba. Ibig sabihin nito, I'm open to love somebody else. O pwede na akong maging karinderya na bukas sa lahat kasi I'm single now. Ganon! Kung titingnan mo siya sa ganon, ay, malay mo, may afam na biglang lumapit sa iyo na hindi na amoy putok, tapos tuli pa. Charot with a rot. Di ba nakaka-excite din yun? Pero malulungkot ka talaga kasi 9 years is not a joke. 6 months is not a joke. Yung nag-spend ka ng time kasama ng mga taong to na ipakilala ka na sa pamilya. Kumbaga parang lahat okay naman eh. Tapos biglang hindi na. Pero 'di ba kapag mahal mo, palalayain mo. Kung hindi na ikaw yung nakikita niyang tao na makakasama niya pang habang buhay, ilalaban mo pa ba? Inagawa niya ng magdesisyon na napalitan ka na niya. 'Di ba? Parang bakit? Bakit pa ako gagawa ng paraan para bumalik tong taong to sa akin? Hindi. Pagyayamanin ko yung sarili ko. Pipiliin ko yung sarili ko. Kung kayo hindi nyo ako pinili, ako ang pipili sa sarili ko. Yun ang self-love. Yun yung self-respect. Hayaan mo na yung ibang tao na hindi ka piliin. Basta ikaw, panalo ka kasi pinipili mo, patuloy mong pinipili yung sarili mo. Marami kang pagkakataon para gumawa ng mga bagay na gusto mo nang walang pumipigil sa'yo. Lahat ng pera mo sa iyo. Hindi mo kailangang magpadala sa Pilipinas na 15,000 pesos sa isang lalaki na wala namang ibang ginawa kundi saktan ka lang. ₱15,000, magkano na yun? Pang skincare mo na yun, sis. O kaya pandagdag din yan dun sa kung ano mang gusto mong idagdag pa sa katawan mo, di ba? Kung ano pang gusto mong ipatanggal dyan, o di ba? Kung gusto mong may accessory ka pa dyan. And love yourself. Love yourself. Ang sarap mahalin ng sarili. Ang sarap makatulog gabi-gabi na wala kang inisip kung niluloko ka ba. Ang sarap gumising sa isang araw na naramdaman mong buong-buo yung pagmamahal mo para sa sarili mo. Na parang kapag may dumating, extra siya sa buhay mo. Hindi siya yung kumumpleto ng buhay mo kasi ikaw mismo sa sarili mo kumpleto ka na. Yung ganong klaseng pakiramdam, sana ma-achieve yun ng lahat ng mga taong nagmo-move on ngayon.
I know it's a journey. Hindi naman siya agad-agad mapupuntahan ng isang tao kasi hindi naman po ganun ka talaga kabilis mag-move on. Ako, I always take my time. Kaya nung nag-move on ako dati sa mga exes kong pinagpalit din ako. Charot! Darot! Hindi pala pinagpalit, nahuli lang pala. Charot! Darot! Kung hindi mahuhuli, hindi pa malalaman. Diba? Yung mga ganon. So, I always take my time. Plus, umabot nga ako ng mga 2 taon eh. Tapos may mga remains pa yan eh. Kumbaga, kahit na meron ka ng panibagong karelasyon, meron pa rin at merong sundot dun sa trauma na dinulot sa'yo ng nakaraan mong karelasyon. Nung nagdaan mong relasyon. May sundot yun eh. May sundot na parang pag, OMG, eto na naman yung nangyayari sa current relationship ko. Parang ito rin yung nangyari dati sa nakaraan kong relasyon ah. Naakala mo, naghilom ka na, kasi nga, pumasok ka na sa panibagong relasyon, pero hindi pa pala. And you have to constantly work on it. Constantly work on it. You have to be aware about it. And you have to constantly work on it. And make your partner, current partner, understand na ito yung takbo ng isip ko at ito yung nararamdaman ko. Diba? At hindi natin alam kung hanggang kailan yun. Pero magugulat ka na lang isang araw na, okay na pala ako. Bakit? Kasi natagpuan mo na yung tamang tao para sa'yo. Yes. Anyway, Kabisyo, if you want to share your secrets, share it to me. Raketera@gmail.com. I gotta say, BRB is in bathroom break. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sarah's Secret. Wow. Metro's number 1. Metro's